Alas 6:30 ang oras po natin, sumalubong po sa mga otoridad noong Lunes, Enero 19, ang nadiskubring 5 magkakahiwalay na taniman ng marijuana sa barangay Likungan, Sugpon, na may kabuang bilang po na may 24,350 na mga piraso. Ayon sa ulat, nadiskubre ang taniman ng marijuana sa isang bulubunduking bahagi ng lugar na may lawak na humigit kumulang na 4,300 na metro kwadrado. Tinatayang halos 4.87 milyong piso ang kabuang halaga po ng mga winasak na iligal na droga. Upang matiyak ang wastong proseso ng disposisyon, nilagda ng pulisyang Certificate of Destruction ng mga iligal na halaman ng lugar sa nasabing operasyon. Samantala, wala namang naitalang pag-aresto sa naturang operasyon, dahilan ng malalimang investigasyon upang matukoy ang mga responsableng mga tao dito, no, ng pinaigting ng hakbang laban sa iligal na droga sa ating rehiyon. Ang bayan po ng ang lugar po ng Sugpon ay matatagpuan po sa Ilocos Sur. IFM News. IFM News. IFM News.